Awal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, welcome po sa programang Anhapot. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kahaputan ang katuyuhan, ang sarong issue malinawan at sinansarong problema masolusyonan. Ini po si Henry M. Good morning po sa Endogabos. Para po sa mga reactions, magapod lang sa 0928-777-5548 0966-230-034. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pag-abot, pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-abot, saro aldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Makakapugol man ini sa paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sige daw, aramon ta daw mga tugang ang mga buena manong report. Digdi po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya po mga tugang ang mga baretang-bareta. Ngunya na pagkaka. DCGB, Baretang Bareta. Mga baretang pinag-urulayan, mga baretang kontrobersiya. Jim, good morning, pasok. Yes, BP. In-stop na so trabaho kan kontraktor certain St. Gerard Oo. na pagsadere kan kontrobersyal na diskaya kung saan digdi sa road rehabilitation kan tinampo sa barangay Bakong Malama Road. Iyo palan ang nakakontrata sa sobra 265 milyones pesos na proyekto. 260 million pesos project? Oho, Okay. project. Matatandaan, inot na niya itong naibarita Oo. base sa entrevista niya to kay Mayor Fernando Nando Gonzales Canligao na siya iuraga na sa DPWH. Oo. Dahilan sa nagsurat na siya Sa? sa DPWH, lalo na dyan sa regional office, Iyo. kay Regional Director Eduarte, pinalo up pa sa paginin sanggunian pang lungsod resolution na naghahagad ka na plano as in program of works kan proyektong ini. Kung matatandaan tabi BP, after kan bagyong Christine last year, nag-landslide. So tinampo as in dahil na naagihan. Yes. Ngunyan, tanganing maging passable after kan Christine, ang lokal na gobyerno partner ang DPWH 3rd District nag-gibonin detour. Tanganing passable ang Ligaw Piudoran as in pasiring sa upland kan Ligaw. Dahilan sa siring na detour, naging passable ini as in paglampas kan mga panahon naalukaran ini nin pondo na yun nga ni an maabot sa 265 milyones pesos. Apo. Ang problema, tao minagi ang mga aldaw, iyon na nagtrabaho na kan road rehab. So ditour, dahil man pinagmantiner kan kontraktor, pinabayaan sana, nagkarurunot, nagkarulubak-lubak giraray, and haros ka nakaaging simana, problemado, taday na haros nakakaagi sa mga hadarakula magagabat na mga truck. Ngunyan, kaya gusto kan alkalde,
asin kan sangguniang panglungsod mahiling so program of works and so plano kani. Oo. Kasinda dahil nagtutubod na arugan kada kulang proyekto dahil alokadong pondo sa road sa ditor pag-ipunin ditor asin maintenance kan ditor. Ay, nako. Ang ginibo naman kan Domingo, maski Domingo, pinatrabahuhan ini kan lokal na gobyerno. Oo. Ngunyan passable na. Oo. Basado sa pakipag-ulay niya to kay Vice Mayor JP David. Pero itong pigahalat nila na resimbag kan DPWH Regional Director asin kan copy furnish na pati si Secretary Vince Dizon parehas dahil man nagre-reply na kaya Okay. dahil na-establisher kung may pundo o dahil sa ditor kung may ang pagtubod kan mga opisyalis kan ligaw may pundo ta alangan Natural. makontrata sinda ki proyektong daing pundo sa ditor. Yes. Ang nagastusan digdikan sa ditor sa lokal na gobyerno tapos sa naga-mantiner. Oo. Ang naputhain sa pundo para sa ditor. Okay. O yan ang question mark. Oo. Ngunyan sa follow-up niya to, kaswapon kay Vice Mayor Yip David, duwang aldaw dasinda na nagpatrabaho. Ngunyan, kan binisita ninda, stop na sa trabaho. Kan road rehabilitation. Yaon sa satellite ang mga iba Ano ba yan? footage. Jimmy, Oh. kung ko lang tangani makontas nagdadango. Number, ining proyektong ini, kasalo nga nagpuon tabi ni? Kanina, di ba? Road concreting and then... Kunyan, so tinampo baga, irinasay. Yeah. Nagkaigwak kilan slide ka. Tama, Typhoon Christine ba yon? Christine? Typhoon Christine, so inagihan tabagan pa sharing sa Iyo. So, may kurkurbadang diit? Yan. Yan, okay. Kan Typhoon Christine, anong taon sa Typhoon Christine? 2024, October 2024. Kang itong Typhoon Christine na ito, rinasay ining parte kan Malama yan, di ba? Malama Bakong, Ligaw Piodoran Road. Correct. Okay. Pero parte ini kang Ligaw. Ligaw Piodoran nga ni. Oh, Ligaw. Kaya parte kang Ligaw. nasa laog kang siyudad kang Ligaw. Sakop kang Oo. Ligaw. Alright. Now, itong pakaharasaya kang Christine, nagkaigwang fundo? Day pa. Day pa. Pundungo na. Tapos Oo. siyempre, nakabagyo pa sana. Ayun mananggad. Ano? Nagibok kiditor sa lokal na gobyerno. Itong ditor na ito, napigagihan temporary. So, inagihan tabaga? Pinagibo ito kang lokal na gobyerno kang Ligaw. Correct. Habang so tinampo, iirahayon. Kipundo. O pighanapan kipundo. O nagahalat kipundo. Yan. Nagkaso rin siya nagkaigwang pundo. Dahil ko nakuha ko. Basta timetable para matapos ini. Disyembre. Ngunya na taon. Oh, ngunya na Ngunya na Disyembre. taon. Okay. Baka assumption ta lang, taday kitang basihan, baka nakakuha ang pundo for year 2025. Posible ha, posible. Taday man nagsimbag si Direk Kun Duarte. Dahil Kan DPWH sa personatan na mayon nando. Ngunyan, nagyan na si ano Angel. tabi Jim? So 260 million na ini. Iklaro ko lang tanahiling ko yan sa mga video tabo da so yung mga satellite feeding di. Igwak ki mga pinagburungkal ng daga tinampo di ba? May pinagburungkal na etc. na. Iyon na itong sitwasyon ining presenting mga nahiling tadig din na monitor sa tuyang kwan. Nagkamada. Oh, kinamadahan. Oo. Tapos sa ibang mga tinampo na for concreting, kuno yan na, hinarakad na. Dai man ngunyan kinahiling na duro-diretsong trabaho. Na-stop. Kuha na. Magpuon kan magkaigwang kontrobersiya. Oh, ngunyan, itong ditor na pigasabi, ang pagtubod na mayon nando, dapat may ditor ito, di ba? Binuksan sa ditor, dahil na nga, okay na nga ni kuta nito sa lokal na gobyerno, imantinir na kuta na Kan DPWH. Kan kontraktor. Kan kontraktor o kan DPWH. Yan, okay. Ngunyan, ang problema na ngunyan, tapi na pundo na sa trabaho. Pundo na basado sa follow-up niya to, intervista kay Vice Mayor Yip David, Oo. binawi daw sa kuwan, sulisin siya, Yung mananggad baga, di ba? Ano ito? Saint ano ito? St. Gerard. Oh, ngunyan, Jimmy, unang hapot ko. Itong contractor na ito na nakakonsider ka yan, siya nagpapatrabaho dyan, sinda nag-supervise, may tao digdi sinda na, yun nag-supervise ka ito na direktamente hali sa contractor na ito? Yan ang mga big questions na dapat ang magsimbagkan DPWH. Yan,
Imagine, gusto sabihin, dapat sinda. Ikaw Baka kita mo nasubko digong naman. pinadara. Baka na subkon. Iyan nga ni ang dapat. Kaya si Mayor Nando Gonzales nagsurat kay Direktor Duarte. Oh, Nang papaliwanagan kung ano ang sitwasyon kay ni. yes. Hanggang ngunyan, dahil magkisimbag, ang problema ngunyan, sabi ni Vice Mayor David, ka nagbisita sinda, pundo ng trabaho, tama lang nga, kinan sila, so, lisensya kan kontraktor. Ang masunod na hapot. Paano na ini? Nya, kung mag-urang tabi, Jimmy, paano na? Posibleng irasay itong Tangon yan, kinama- nakakaaging kinama- ngunyan ang mga auto going to Piodoran, tamay ditor, di ba? Na nagmamantinir kan ditor, mismo ng sulukal na gobyerno. Correct. Bako man sa kontraktor. Nyata na Bako. pundungon yan, mag-route bag ang panahon, paano na kita dahil manlugod? Dapat nga Sa nito. maagi pasiring dyan sa Piodoran. Pag nag-uran, may sana dahil manin mga maraot na panahon. Natural dahil pa man Ano nakukongreto na sa kita, ibabaw. Ano na kita? Pag sasagom ito kitubig sa mga ginibong gapyon type, Oo. gapyon type, Oo. kinamadang sa radayoto na gapo, pag guminabat ito, Diba ito? Mara sa ito. tendency, marubya ito, babagsak naman, tabakilid. O ta nag-aragi baga dyan, mga bako pon from light to heavy vehicles, diba? Ta nasyon na kuan baga yan, papiyudoran. Papiyudoran Masbate, Bisaya, Ay, hindi nangangaragi. Grabing disquid. Grabing kuan, ano? Grabing problema ang sisaparkan niya sa tuya digdi. Pag-una ko yan, dahil siyang project yan. Igwa pa lang mga project itong O, dengugunta, Sige daw. Tony na mismo, ta nganing mas Nganing may kong kita, validated ang confirm tuyang ka ipon. na, sabi ka sabi ni Vice Mayor. Okay, sige daw. Good morning. Sir Jimmy, last Sunday, niturakan kita ni Mayor na ayuson itong agihanta dito road dito sa Malama. Boundary ka Malama, iba ko. So far po, inayos na kang Sunday and kahapon, pinadarahan mi pa. Pero hindi kasi is national road. We expect na dapat po taxis na may nagtatrabaho dumaan. Siguro kasabay na ito sa contractor. Ano? And at the same time, ma-maintenance ini kang DPWH, third and vehicle. Yung ang i-expect me. Kaso medyo nahaloy-haloy na, narurugado na si Rito Road. Kaya po nag-aksyon na ang City Government of Mindanao sa instruction po ni Mayor Taynan Gonzales. So far po, okay na ang agihan na duman. And kahapon, may confirmation. Yes po. Medyo naalangan lang kami, mga darakulaon lang po talagang trailer truck na may makargang mga gabat, mga simento. Last time po, kinagihan nila, kinagahan, medyo na ano na naman si agihan na. Ay, Nasa nako. problema. Ang pangakunan mi, sana maayos ma-maintain ang DPWH Region and 3rd District. Kahapon po, nag-uwa akong confirmation to Engineer Mohit na through DPWH 3rd Maintenance Division, i-maintain na po nila. Sindana. So, ngunyan, light vehicle and heavy vehicle, pwede yan naman magagi. So far po, yes, light vehicle, kayang-kaya naman. Medyo may caution lang, kasi one way kita ligig, may traffic po dumaan. One way. Pero si pagagabaton po, minsan napipilit pa, minsan hindi kaya. May standby pa po dumaan na bako si contractor, nagtatabang din po, nagtatabang din po si contractor. Ano Pero ba yun? Sino po talagang kontraktor ka? ang nahiling ko dumaan, St. Gerald, Kisa yan. Kaya. Iskaya. Yun si nai-issue baga. Ayun, controversial. Controversial na contractor. Sabi sa kuya ng tao duman, naka-stop na ako si operation nila. Sabi walang trabaho sila ngunyan. Wala trabaho, pero yaon na ako si operator and bako. Marayan ni Ikuama duman, nakula ang bako duman, libra duman. Iyo ang nag-assist sa mga darakulang truck. Parte siguro kan suko kasuguan kan DPW Secretary na pending investigation. Start mo na ang mga proyekto. Ang nahiling ko naman sa mga investigation, pinawian sila pick-up license. Si contractor's license din naka-hold siguro. Kaya di sila pwede mag-operate. Yan ang Ay, barita. nako. Iyo ang nahiling ko naman sa mga investigation.
Luzon. Kaya sa ining problema na dapat pagkuronan din ng DPWH na since na mapupundo, since pagtrabaho, Nagura na pati. medyo mahaloy. Hindi ko alam kung sisay ang mapapatagos ng patrabaho. Ang concern nilang dito po, sana matapos tulos, maayos tulos para maging normal na ang flow ng traffic dyan. Going to Upland, Ligao, ibang Upland barangays, and Tuturan. Lalo na po may port kita sa Tuturan. Correct. May mas pati. Diya, kunarong ka na lisensya, recall na napagkan, Yes. Recall. So, madaling sabi, dahil talaga dyan maka-operate na. Dahil po, yung pag-intindi ko din. So, meaning, mahalo yung proseso. Di pinapulis ng discretion kung paano yan mapapadagos. Yan ang mga punanta na Yan, nalaban na interview niya to tabi BP. So yan ang mga hapot Ah. na daan solamenting makakasimbag PWH, particular and regional office. Okay. Kwantabi, Jimmy, sige, babalikan kong istorya. Ang nagkasakripisyo mo niya ng publiko, Yo, publiko ilang ang gibo-gibo kan mga salbatanang sorry, tabi. 40% Ilang gibo-gibo ninda, pati si Director Ibarte, maski si Mayor na doon, na palang pigisimbag. dahil man pigasimbag, dahil nga niya pinaduman ko baga si Angel. Oo. Sabi, cannot be located si Kuan, si regional director, anyaon dyan si Ma'am Lucy. Dahil man si Ma'am Lucy, tagapagtaraman Hindi man si Ma'am Lucy. Dapat si Director si Ibarte Ma'am ang Lucy, direktang the best makauron yan, ta kaya. Di ba? The best na empleyado. Kundi, dahil man siyang magigidiputa, ang magasimbag gani, so dapat na magsimbag. Correct. Ang sarupang informasyon, dahil naman pwede mag-interview ang media sa mga taga-digdig. Ayun palaan, may directive ba si Kuan? Si Secretary Vince Dizon? Dumanada sa secretary. Dumanada, pero kung dahil magpa-interview, dapat ang hagad ta, simbagon susurat na Mayor Gonzales. Nganing mapaliwanagan kung ano yung status talaga kang proyektong yan, di ba? Ay, nako. Okay? Sige. Alangan man si Secretary Dizon ang anak po. Alangan man naapudan ta Secretary Dizon kay ni. Pero, Familiar. sa iling ko, Jimmy, abot lang kay Secretary Dizon, ta nakakapay parnish palang susurat. Resolution. Sa resolution, nakaka-copy furnish kay Secretary Dizon, aram niya na ang sitwasyon ni sa Pero Bicol raman Region, simbag Buda pa. Salbay. Oo. Ay, nako. O, sige. Yan. Tabi BP, gulpyang question mark sa proyektong yan. Mapagal. Yan sa Bakong Ligaw, Piodoran Road. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, sige. Iyutabi yan, mga tugang ang kwan, iyutabi yan ang, babalikan ko taon-taon lang ha, yan ang report ni Jimmy, ta. Sa totoo lang, habo ko tabi magpapara, kwan di magpapara issue di nakaka-high blood. Di po mahiwasan na dahi ka ma-high blood. Mapatimpla muna ako kasi ako mapatimpla. Mapatimpla muna ako kay Sharaki iced coffee. Ano siya pramira de? Mapatimpla muna akong iced coffee. Yeah. Okay? O sige, babalikan tanto-tod, ha? Nasa linya po si Angel Mustasa, mga tugang hali po dyan sa luwas. Inutunta mo na ining report na Angel, kasabay po ang saro sa mga top 4 sa ginibo tabi na board exam kan social works, pagiging social worker, mga tugang digdi po sa Pilipinas. DCGB. Congratulations sa Biyo. Bareta. Nakaproducer ki 100% passer tabi sa bagutang mga social workers. GP. Baretang Bareta. Pareta, bit-bit po ni Angel Mustasa. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa kayo mga paraan tabay. Didi muna kita sa mga good news as in orgulyo mo na VP Henry ka na Bicol Region, particular na digdis na Legazpi City. Dahil ngunya na pagkaaga, mga kaibahan sa VP si Claudine Arienda, top 4 sa katapos po siya ng 2025 social work licensure examination na may rating sa VP na 90.20%. Wow. Anong first name niya, Angel? Claudine Claudine? Barreto, sorry. Arienda? Claudine Arienda. Arienda. Describe Claudine in
3 words. Beautiful, Beautiful. smart, Ah? and smart, VP. Beautiful, smart, and Kasayis ko, VP. kasayas mo. Kasayis ko. Iwalong ka kani, Claudine. Di sa VP, maaalma, VP. Doon ako lang kakinit. Doon ako lang ako, VP, kidiit. Okay, sige daw. Sige daw. Good morning, Claudine. Congratulations na sa ibong na linya si VP Henry sa DCCB. Claudine. Hello? Hello po. Good morning po. Good morning, Claudine. Si Tito Henry. Just call me Tito Henry, okay? Sige po. Opo. Sure po. Uy, kumusta ka? Kumusta ang top 4 sa ginibong social worker board exam? Siyempre po, super happy po talaga. Pero hanggang ngayon po, still can't believe pa po na nag-top po talaga ako. Although, pinag-pray ko po talaga siya ng malala kay Lord. Pig-expect mo na maka-top notcher ka o you're just praying na makapasa sa board? Hindi ko po masasabi na expect ko siya. Opo. But at the back of my mind po, siguro, I just work harder po sa pag-review kasi na-inspire po ako ng mga previous top notchers ng department po namin. So, parang sa akin po, gusto ko din po ganun mangyari yung journey ko sa pagiging social worker sa kanila po. Wow. So, you pray hard for this, tama? Yes po. Oo. So, magayon. So, prayer mo, granted siya masyado ni Lord sa imo. Di ba? Yes, opo. Opo. Sisa ang favorite saint mo? Si St. Jude. Saint Jude. Saint Jude. Nagpapray ka kay Saint Jude? Opo, actually. Wow. Magayonon ang sa imong inspirasyon sa buhay. So meaning pa lang, kaya nangyari ni si Muta, you were inspired by those graduates, di ba? Who Yes, graduated na from BU College of, ano nga na yan? Social Sciences Social and Sciences. Philosophy po. Na naging board top notcher. Yes po. Wow. Kumusta ang kwan mo? Kumusta ang sa imong record sa pag-i-school? Consistent ka ba na cum laude? Dean's Lister, President Lister sa BU? Yes po. Nung nag-aaral po ako, consistent naman po ako. Oh. And then, I graduated po as cum laude po. Wow. Congratulations ha. Thank you Opo, po. oo. Ang nadangog kong bareta, tabi, Claudine, 100% ang passing rate kan Bicol University. Was that correct? Yes po. Lahat po kami nakapasa. Wow. Ilan kayong nag-take? 113 po kaming nag-take. 113, lahat pumasa. Yes po. Diyos ko, grabe. Oh, Grabing sakripisyo nindo Buddha. So mga professors nindo dyan, mga matibayo na di. opo. Super. Talagang ginabayan mo po talaga kami ng professors namin. And sila din po yung mga top 1 support system din po namin talaga. Oo. Sino ang dean ngayon sa College of Arts Sciences? Si Dean Alex Nepomuceno po. Si Dr. Alex? Yes po. Wow. Professor ko din yan sa graduate school. Si Attorney Alex Nepomuceno. Siya pala ang dean ko niyan. Yes po. Uy, congratulations sa reaction kambong faculty kang maaraman na 100% kamong nakapasa. Super happy po talaga ang faculty kasi yun din po yung gusto nila na lahat po kami makapasa. Wow, okay. So top 10, pero kamong nakasabay duman, taga-ridua ka mo, tama ba? 4 ba o 3? 2? From Bicol po? Yeah, yan sa Bicol University, yung top 10. 2 po kami. Yung isa po, taga Bicol University, Tabaco. Tabaco Campus. Yes po. Oh wow, okay. Pangpira siya. If I am not mistaken po, top 9. Oh, okay. Pero nakapasok siya naman sa top 10, duwa Yes ka mo. po. Okay. Gurano ka, tama ba ampot ko? Gurano ka inspire na anong mga inspirasyon mo na kinuha mo ang course na social works o pagiging social worker? Kinuha ko po talaga siya kasi gusto ko po talagang makatulong sa tao. Like, I see po yung beauty ng social workforce. Although po, there are a lot of stereotypes
pa po talaga na yung social work is tagabigay lang po ng ayuda, ng sardinas, ganyan. Iyo. But Oo. if you look Mm. beyond po that, ang Yeah. ganda po kasi talaga ng social work kasi it uplifts people, it uplifts society po talaga. So, parang, blessing din po sa akin yung course nito kasi ang dami ko pong natututunan bukod sa ang dami ko din pong matutulungan na tao. Opo. Ano yung pinaka-trabaho ng social works, kayo na mga social worker, being a social worker sa community, anong pinaka-trabaho talaga po ninyo para sa bayan? I think depende po kaya sa setting po. But Opo. ang core talaga po ng social work is to help people, help themselves, help people na maging empowered po sila to be self-reliant and to solve their own problems po. Kasi, di ba po, may kasabihan tayo, we don't just give people a fish, Yeah. we give people a fish. So, parang, we teach people to fish po pala. Yeah. So, parang ganun po yung role namin as a social worker. That, hindi lang po kami nagbibigay ng dole out, ng ayuda. Opo. But we do more than just that po. Oh, okay. So ganun pala 'yun, ano ang plano mo na saro ng certified social worker, Miss Claudine? Moving forward po, siguro po, tutupadin ko din po yung promise ko kay Lord that to be a good social worker po. Talaga, yun din po kasi talaga yung sinabi ko kay Lord na Opo. if I pass the word exam po, I will help po yung mga tao na kailangan po ng tulong ko. So, Opo. yun po. Opo. Paano ang management kang study mo? May dadangog kaya ako, Claudine. Although nagpa-part-time man ako dyan sa Bicol University sa College of Arts and Letters. May dadangog kaya ako na dapat may group study, di ba? Dahil ngayon mahirap ngayon na palaging nag-iisa ka lang, na mag-review ka. Dapat parang may core group kayo, may friendship kayo na mag-share during reviews or during study. Ikaw, ano ang kwan mo? Ano ang style of management mo pagdating sa pag-review o pagkaklase mo? I think po, ang isa po sa pinaka-nakatulong sa akin during review is yung enhancement classes po namin sa department namin and even yung mga review centers po na tig-take ko. Kasi po, lalo po, nung mga first month po, hirap din po talaga ako to manage my time po and to focus po talaga sa kung ano yung I see. aralin po. But through the review centers po na enrollan ko, so mas naging mas na-direct po ako sa tamang path kung paano po ako dapat mag-review, kung ano yung dapat i-review po, and yung mga possible topics na pwedeng lumabas. Ayun, okay. Sino ang inspirasyon mo sa buhay as of now, Miss Claudine? As of now po, syempre po yung family ko and yung clients, mga future clients ko po talaga. Opo. May na-inspirasyon ka na ba na iba sa buhay? Sino pong iba? Wag mong sabihin baka nakikinig si mama mo at si papa mo. Nakikinig sila ngayon? Nasa trabaho po sila pero wala pa naman po. Mayroon ka na bang ibang inspirasyon o mukhang nagpapasaya ng iyong puso? Wala pa. Naputol. Naputol. Bata yaw na naman so pinak-highlight kan sa kuyang hapot. Yaw na pinak-highlight kan hapot ko. Claudine? Hello po. Opo. Wala pa as of now? Wala pa po as of now kasi yun din po yung pangako ko sa sarili ko. Opo. Na I have to focus po muna sa mga bagay na dapat kong i-prioritize po. Like yung pag-aaral ko po and then yung licensure po. And then naniniwala po kasi ako na everything will fall into places kapag
ready na po ako financially, emotionally, mentally, and all. Opo. So, wala kang naging boyfriend ngaya sa whole year na pag nang ikaw ay nasa college? Wala po. Actually, since birth. Ano po? Since birth po, wala Since po. akong birth, naging wala kang boyfriend? Yes po. Ay, wow. I salute you for that. Pero ngayon, na social worker ka na, may chance ba na mayroon ng pumasok man lamang sa iyong puso? Depende po siguro if may dumating and if gusto ko. Oy, sa atin lang to. Ano ang ideal man mo? Ako po. Huwag kang mag-alala. Wala naman masyadong nakikinig ngayon. Tayong dalawa lang na. Mga tatlo tayo. Anong ideal man mo? Anong gusto mong lalaki halimbawa? Ang alam ko kasi pag mga matatalino, talagang iba ang hinahanap niyan, di ba? Oh, ikaw, anong ideal man mo, Miss Claudine? Actually, hindi ko po talaga siya natithink. Pero, siyempre po, yung mabuting tao naman. Siyempre, that's a good one. Di ba? Siguro, ikaw, maka-Diyos ka, siguro dapat yung maka-Diyos din ang makuha mo, di ba? Yes po. Para magkatugma ang frequency ninyong dalawa. Opo. Di ba? Okay. Di, i-announce na natin na ano. De, biro lang. Joke lang. Okay. Opo. So for now, ano ang masasabi mo sa mga estudyante na kumukuha ng social work o yung mga nagpaplano na mag-board exam din? Anong inyong advice? Sa akin lang po, ang gusto ko lang po sabihin is, if you really want something po, Opo. work hard on it po, and then have faith, not in yourself po, but most of all, in God po talaga. Kasi, si God po talaga yung, yung writer ng story natin. Yeah. And we have to do our part din po talaga para mangyari yung mga bagay na gusto nating mangyari. And of course po, I think sa mga nag-aaral pa, if you have to appreciate the profession po talaga para mas mag-work hard ka and mas maalala mo kung para po saan or para kanino mo po ginagawa or kung para kanino ka pumasok sa profession na ito po. Oo nga. Okay, sige. Uy, congratulations, Claudine, ha? Wala kang plano magpumasok sa government work o may mga offer na ba as of now? May mga offer na po as of now. Wala kang plano sa government service o saan ka muna? Which do you prefer? Ako po kasi, I think government po muna. Gusto ko din po ma-experience po yun. Yeah, okay. O di sige, Claudine, congratulations, ha? Thank you very much Congratulations po. sa Yes mo, po. proud na proud. Ang DCGB is proud na proud po sa imo. Kamu ka boss na mga nakapasa. Opo. Proud na proud kami Thank you sa inyo. po. Imagine 100% ha. Congratulations kay Dean Attorney Alex Nepomuceno. Boda so teaching force nindo so faculty Yes po. kan Bicol University. Madami ba kayo mga part-timers diyan? May mga part-timers din kayong professor diyan sa BIO? Yes po, may mga part-timers po. Mhm. Pero, nasa 9 lang po talaga yung, yung faculty po namin na. Opo. Oo. O baka may gusto kang pasalamatan mga professors mo. Baka may iba pang gustong pasalamatan. Kasi go ahead. Sige po. So, first of all po, I just want to thank my family po, especially si mama, si papa, tapos si ate po, na binigyan po ako ng privilege to be enrolled po sa mga review centers. Kahit hindi naman po talaga kami mayaman and medyo pinaghirapan din po talaga nila yung kinuha nila. Kinuhanan po nila nun. And then sa brother ko po na si Deo for always encouraging me. Sa mga friends ko po, si Rhea, si Cass, si Monique, and si Trish. So thank you very much po din sa kanilang mga encouragement. Opo. And then siyempre po sa full social work faculty po, si Sir A, si Sir Ras, si Ma'am Mir, si Ma'am Tani, si Ma'am Joy, si Ma'am Bing, si Ma'am Vida po. So, thank you po talaga sa kanila kasi malaking parte po sila nung journey po ko or naming lahat po sa pagiging isang social worker po. And then, of course, kay Dean po namin, si Dr.
si Attorney Alex po, Opo. Nepomuceno, sa encouragement din po niya during the send-off po namin. So, Opo. malaking tulong po yun sa aming lahat. So, Mm. thank you po sa lahat ng naniwala, nag-pray, at nagtiwala po sa aming lahat. Saan ginawa ang board exam, Claudine? Po. Saan ginawa ang board exam? Saan ginawa? Sa my PRC testing center Dito po, sa Legazpi dito po pala. sa Rawi. Legazpi. Yes po. Alright. Uy, congratulations, Tabi. Claudine, keep it Yes po, up thank and you. aram ko tayo ka makajus ka and then para pang prayer ka. Isabay mo man ako sa Apo. prayer mo, ha? Opo, sure po. Opo. Salamat Oo, po. nantig, yan na lalaki nga nantig. Magkwan lamang, magmaray-maray lamang ang kamugtakan, ha? Iyo po. Sige po. Opo. Sure po. Din nantig magpara pinilyo sa buhay. Iyo po. Opo, salamatan po. Okay. Sige, Claudine, congratulations, Tabi. Mabuhay. Goodbye. Thank you. Ingat palagi. VP, curious lang ako, VP, kung ano su work ni mama mo and di papa mo. Oo nga pala. nangyayin ko, VP, Anong trabaho ni ka mama na- niya pala? Supposed, VP, kan DSWD na saro si Claudine duman sa mga monitored child kan sa iraram kan programang 4Ps. Oh, talaga? Anong work ni mama niya? Claudine? Actually po, si mama mo po, babysitter po siya. Tapos si papa po, driver po siya sa accounting department po sa City Hall. Nasa City Hall siya. Driver siya. Sa Apo, City driver Hall. po siya. Oo. Ano ito sabi na, saro ka sa mga monitored kang 4P something? What is that? Pwede ba? Yes ito? po, actually nung po kami, bata po kami, part po talaga kami ng 4Ps. 4Ps kayo? 4Ps beneficiary. beneficiary kayo? Yes po. Oo. Wow. Grabe ang journey mo, Talagang blessed ka masyado, Claudine. Blessed ka Thank masyado. you po. Oo. Okay. Sige, Claudine, ingat ha. Keep it up. Thank you po. Opo, welcome. So, Angel? yan, VP Henry, na orgulyo ka na barangay Bigaan. Budagari ka sa hapon, Arimbay. may resolution yan sa Sangguniang Panlunsod. Apo, VP, may resolution kaya sa posibleng sa mga masunod na aldaw, iimbitaran Oo. ni si Claudine duman sa Sangguniang Panglungsod kan Legazpi. Opo. Yan, VP Okay. Henry, ang mga istorya pa haligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, T-Stitch. Salamat, Angel, sa report. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nakaka-inspire mga tugang istorya sa buhay ni Claudine. Nayo po ang top 4 sa Ginibo na. May saro, dua pala sindan So, especially ito saro, ipakilbaluwasan do tabi sa saro, so taga Biyo. Tabako. Tabako, sino ngayon? May pangaran nailing ko sa bago, pakiluwasan do tabi. So, pangaran niya, May Bonavente. Tabako, top 9, September 2025. Top 9. Si May, ipahanap mo nga ito. Ipahanap to kay Jomar Ine. Si May Bonavente, Bio Tabako. Gusto sabihin, sa tabako siya nag-square. Pwedeng taga-tabako siya, di ba? Gusto ko siyang makauron. Ang top 9 tabi sa board exam. Hello? Hello, VP. Good morning. Magayon ang tabing sa pacing kan reports. Oho. From hard to soft, adi? Oh, hari kini. From bad to good? Yes, pasiring sa inspiring na Story? report, diba? Mm. Dapat harog ka ang tanganing mabawasan so inhale, exhale. Nag-uuri na ako kasubago Nag-uuri ka. Namapod ka naman ko ta. Pero VP, Oo. naso mystery ka na, no? Malabog flyover. Ako nga Migo, totoo, may suggestion ako. Tagaro na yan, inda ko, selling mo, nasolve na? Completed na dapat lang yan. Anong completed? Para sa undas. Kung kampang ka, pwedeng narapas na kakainin na kapot-kapot ko na tumbler. Nataman. Anong patanawan? Aram mo sa patanaw, sa undas? So, Ghost, baga para sa mga ghost. So, di na pag-una ko, so, idinaraan sa tuyang kaguranan, kay Poncio Pilato, may patanaw, baga na tuyang kaan. Pwede. Sisakat naman, patawa na kita. Sarawayon ka. Ano niya na, gusto baga ang ghost
ghost project. Go. Anyway, isuwestiyon to sa parokya, nakakasakop ka yan, baka magamit man agad sa Holy Week. Eh, pwede. Actually, Oh. idea ito kan akit ko. Okay, Kaya okay. lang nasusupog na siya mag-upload sa imo. Pinawag mo naman ako kanaki mo siya na aga. Nawara sa init ko sa kuyang lawas. Magayon nung baga medyo na Ara mo, permi. ako mas gusto ko talagang mga good news lang, mga araw gato. Magayon na istorya, di ba? Very inspiring man kayo. Yes. Kaya gusto kong makauno to si Bonavente, baka makauno ni Jomar, ha? Okay? Oh, pero nakigkig lang ako so pakadang ugo kang primerong ngaran niya. Nata, Claudine, oo. Ay, sige na. Sige po. Bye-bye. Alright. Pangyayari sa... Alright. O sige, 8:20 na ha. Babalikan ko to ang report ni Jimet. May igwa akong naisipan na suwestyon. Sa bagay nga biyo man baga talaga ang ibang star kang education. Dakol ang nagtatap dyan panahon. Iya, totoo tabi. O nga ni si amigong Ray, si Ray, sabi ni Ray Rosin, good morning, trivia po sa social worker, result. So first placer dyan na si Laines ng University of the Philippines, Isan Albayano. Kaklase ko kaya sa engineering ang father niya sa BU. I think taga 3rd district yan. Imagine na, so top notcher palang digdi sa social work na ini, taga Albay. Nag-eskwela lang mga tugang sa UP. Nag-eskwela lang po sa UP. Pero siya taga Albay, tabi, aki kang kaklase ni Engineer Ray Rosin, mga tugang sa engineering, kaklase sa engineering, kano minaging alaw. Diba? Hilingan mo ang tali kan Albayano. Kung ang tali baga kan Albayano, gigibo lamang ki arog ka ini, mari lamang ang dagog kan sa tuyang probinsya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sabi ng texter, iba man ngaya pang unda sa Semana Santa. Iyo, tama ka po, magkaiba man. Ako kaya gusto ko Semana Santa, si Joker gusto undas. Diba kita kay si sino na? Al o Joshua? Joshua? Balikan ko sa report ni Jimmy. Dumang kita kay Joshua Bino, kasabay po si Alan Almuela, UIC ng Pag-asa, Sardin, Luzon. Good morning, Joshua. thank you. Good morning sa mga paraan tabay. Ngunya na maghapon, titipunon kan Pag-asa Southern Luzon, ang mga media practitioners tabi EDP Henry, para sa sarong seminar, Media on the Front Line, Understanding Weather, Climate, and Flood Warning. Aramon ta, ang mangyayari niya na bilog na maghapon. Opo. Kaibahan ko ang officer in charge kan Pag-asa Southern Luzon Regional Services Division, si Sir Alan Almuela. Sir Alan, si Bibian Bitabe. Sir Alan, good morning. Hello, good morning po. Good morning, Henry. sir. Oy, pasensya na ako kaya nag-register na madyan ako. Kundi, pinadala ko lang po si Jimmy kasi Joshua ta. May lakap ako sir pasirin sa kamsurungon yan. Kaya po sulo ako dyan na pag-iriba. Yan lang pong ma-attend. Iyo po. Opo, okay. Sir, pwede po taon mo ka maki-overview kung nata subject ngon yan kansa indong seminar sa tuya kami na mga nasa media, broadcast profession and media profession tabi. Ini po, Sir Henry, ang first time po ini ang bigibuhon digdi sa Kabikulan, pati sa ibang lugar. Ini po, para magkaiguan ng mga understanding ang mga media. Opo. At nadakulo na baga paano ang kalat na mga puro balita, mga fake news about sa abot na bagyo, pag-abot na bagyo, mga kalamidad. Nakulo na po ang nag-ano ngunyan para matabangan kami ng media para padarata sa ilog na Kabikulan. Nagkamo po ang pinakadakol na audience. Ang media po ang pinakadakol na audience. Kung hanggang duman sa puro ng Bicol, pati sa mga kataig ang probinsya, tiga po nakakabot po kamo. Yeah. Kaya po, tiga di bumili, tanganing matabangan kami na may paabot sa inda sa tamang paagi, tamang pagkasabot, tamang
taon mining ideya, mga manugod sa mga bagyo, Opo. mga flood warning. Kung kami lang po, sa Facebook lang po kami daasa. Kaya, Yes, yes. tapos sa mga Twitter, sa duman po lang kami daasa. Ngunyan po, Opo. first time po ini na mangyayari. Magayon sir, actually sir, gusto ko na isipan nindo eh. Dapat talaga magkaigwa kita ki mas makusog na working relations. Lalo na ba sir sa mga terminology pigagamit na paminsan ngaya, kami na sa mga announce, di ba? Kami na sa mina-announce, paminsan kami na sa tamang termino. Kaning di ma-mislead sa mga listeners ta, di ba? Radyo baga pag may kalamidad talagang yung pinakamakusog na medium. Kaya kung maugma po kami na pigigibo po nindo yan, then ano po ang gari overall na katuyuhan ta pagkatapos po sir kang seminar pong yan? Ini po para matawaan ng ideya ang mga membro ng media, Opo. ang tigadibo ni, tapos mga products ni, mga services na ma-access man ninda sa internet. Yeah. Opo. Kaning masabutan ninda ng maray, narog parang kayo ni ang igaano ng pag-asa. Iyo, very good po yan. Yes, Sir, yes, si Sir, kung mga speakers tata, nahiling ko sa program gari, may mga taga Manila pong maarabot? Ito pong kaming invite na taga Manila na duwa, tapos ito po kaming invite man na taga flood forecasting sa Naga. Opo. Oo, tapos yun, padidi po ang presente ni sa yan, Deputy Director sa Operation, na si Engineer Roy Badilla. Kuya po siya nun yan, Aldaw. Opo. Yeah, opo. Sige sir, good luck po Sir Alan and salamat pong maraysa sa endong na yan, sa endong effort na yan na magkatripon diyan buda mas masabutan po kan mga taga-media ang sistema kang forecast as in siring pa iba pang mga role me na dapat maihirasmi po sa mga listeners ta lalo na po sir pag may kalamidad. Mabuhay po ang pag-asa. Mabalis pong gulpi sa indo at sa indo pakikisumaro man sa Samuya. Opo. Salamat Sir Alan, ingat po. Mabalis po. Opo. Okay, thank you po. Saan ka sa Miss Alexis? Joshua? Bibi. Ano? Tantod sa si Kwan? Ano? Tantod sa pero madigdiman. Si Sir Nagtaram? Sabi ni Sir Alan. Sir Alan? Ano sabi ni? Ganda ko gusto busi. Ano sabi ni Sir Alan? Sabi ko, maabot si si Ma'am Alexis. Oo. Sabi ni Sir Alan, matry dang makaabot tigdi. Ika na makayo Thank you, sir. Ano, nagiulok si Sir Alan, nagiulok. Hello, Kon. Ano dako, aram niya na mga dagong uristorya dyan. Sabi nag-iristoryahan na da dyan sa pag-asa. Pwede kita yung chip. Pigiristoryahan na da dyan sa pag-asa. Kaya, adalan Dapat ko palang paano barkada ko si Sir pag-forecast Alan ta. Nagaglasa ako nata din nagyuti ng atab. Sigaro garo, tigihiro garo sa schedule. Ganito. Dapat pala si Sir Alan ng barkada. Sarawayon ka. Anyway, dito Uminunok pa rin si Sir Alan. Magyolo. Nagiulok. Ano dako, aram niya naman, nadangog niya naman yan sa opisina ba ganyan? Nag-ururo niya. Estimate ko yun. Sabi baga ni Seto, si Si Jim. Melvin. Si Jim baga? Si Quidgy Una si Portales. Melvin. Oo. Ah, Pigiristorya ng yadig ni Sir. Kaya, ating kita taadalan ko ang pag-forecast kan blood pressure area. Bala ka na kaya na. Apo. Ako titiwala ko sa iman, Joshua. Ako ulit ta ka Mensahero ng lang. pigtiwalaan. Maski atong bagay, pigtiwalaan ta ka. Mensahero lang kita. Iyo, ha? Bayra, si Jimmy, pagpabiluhoy. Ang tabakatakutan si Jimmy. Okay, sige. Anyway, dito, yan ang dagdag niya itong sitwasyon. Sige yan sa Areca Hotel sa Old Albay District. Joshua Bino, this is GB. Ano ba tanang Joshua ini? Inikog pa ng gano'n. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Duwang kita kay Pading Alar Mario. Good morning, Pading Alar. Anong latest dyan? Good morning, buddy. Nangangapangon yan in budget ang gobyerno lokal kan Legazpi para sa Legazpi Port District Fiesta sa Oktubre. Aha. Sa committee meeting ni City Councilor G.P. Lee, Chairman kan Committee on Fiesta, napagaraman sa Budget Office na
616,000 sana. Aha. 616,000 sana ang budget para sa Legazpi Port District Fiesta activities. Nakikig ako ka ito. Bariya di. Gano'n na ko na ito sa proposal ko. Sa proposal ta palan. Kumpara kan Ibalong Festival na 21 million. Oh. At ada kulon ang mga aktibidades na nakaprograma ko niyan sa Toya Jan Sword Forum. Aha. Mga plano man kan St. Rafael Church para sa kay patron la San Rafael Arcangel. Mga aktibidades kan DepEd sa city government, sa limang pribadong grupo, pati police, may plano man na gusto man mapaugma na kapistahan sa Legazpi Port District. Ugaring, tika po sa budget. Kaya nangangapangon yan sa budget at Gary, mga organizer. Gary sa tuyang budget officer. Gary pa minsan. Gary kon si Sir Lilo si Sir. Amigo ko si Sir Jeff. Sir Jeff. Nagkareact tulo si EVP Glenn. Ano na? Pulang. Ano? Dito nga, dito. Okay. Kadyan mo, 616,000 sana. Nakadako lang kan mga activities. Paano daw yan? Baka may remedyo lamang. Kami na ibig. May remedyo na kami. Kamo? Concern ta? Kaya gusto kong pasalamatan si Mayor Hisham Ismail. Kampang may kaswapon. Salamatan kay Mayor. Salamaton kay Mayor. Okay. Tabaga, turismo, kultura. Diyan ang mga pigo-promotan ko niyan digdi sa Legazpi City. Alaga, diyan ang problema sa budget office. Bariya sa pala ng Tagama para sa Legazpi Port District Fiesta. Sana all. Sabi ba gani gagawa JP Lian nga may proposal ka na ngayon. Pero ngayon ako iho na kasurat digdi. Okay, sige. Sana all. Yeah. Okay, so yan ang informasyon tabi pare sa City Hall. Alarmario, thank you. Salamat, paringal. Fiesta ha, 600 plus lang. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Baka mampasalang apon ko sa girl na naguboses. Baka mapasala din kang apon ko, Jing. Baka masingil kita. Alright, sige, totoo lang. Sandali lang ha. Alas 8. Babalikan ta pong ibang mga minute na istorya ngunya pagkaaga. Tabi ta. Tigpakalma ko lang ang sa kuyang sadiri. 8:35 o 8:34 pala. Oras po sa Pilipinas. Magbabalik po hapot. Makalipas kani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay, asin dakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Balikin po kita sa Salbatana talaga. Ano nangyari sa Kuya Chief Ramir? Ibang napipindot ko, Chief. Hindi na talo inita. Ibang napipindot ko. Ano? Maski ako naglalakaw, ibang nakakaputang ko talaga. Kasi bago pwede nga agad tabi, Chief Ramir. Piga para ulukan mo kaya ako kasapon pa piga. Gamalis santa ka. Kasi bago pa kasapon mo pa ko para ulukan. Ang lalaking nawawala sa sarili. Napapagal ako, Chief Ramir. Paano gibong ko naman eh? Advice nyo ako, Chief. Advicean mo man ako, ha? Advicean mo man ako, tabi. Advicean mo man ako, ta. Napapagal ako. Di ko aram kung ano na talaga. Hello, sir. Good morning. Good morning po. Good morning, VP Henry. Good Yes, morning, okay. Mga tugang ang kahorong ko po ngunyan ang Dean kan Bicol University sa Tabaco Campus. Igo po si National Bicol Aquatic Resources Management Conference. Ang sa kuya tabing professor sa research si Ronel Joneda. Sir Ronel, pwede po patawan mo kami ki detalye kung para po sa ano ini na pagtripon ini na mapon ngunyan dyan sa Tabaco City, sa Bio Campus. Go ahead po. Okay, maray na aga po sa imong VP Henry sa tuyang mga paradangog sa imong parehay na programa permi dyan sa DCGV. Apa. Sa kunya po, igo kaming i-undertake na sa 2025 annually piniginigibo pigapod po National Bicol Aquatic Resources Management Conference. Na kung saan po ini oportunidad ng mga researcher halik sa mga academic institutions as in sa mga ahensya na para nagigibo ning mga pag-aadal i-programa sa kadagatan is katubigan ta nagtitiripon para maghiraskan sa indang mga findings as in mga direction as in pighiling din po ang mga potensyal na pagturuan para mas ibusol ang mas makusog na programa interventions anuman ng mga pagkakasurunduan tungkol sa pagpauswag kan industriya sa related sa dagat as in sa katubigan. I see. So magayong pala ni Sir may ang ipipresentar diyan mga research tabi regarding dagat, mga katubigan ta sa tuyang palibot tabi Oo. Malaw po ang katuyang kadagatan, mga sa aquaculture, igo din po pwede yung socio-economics. Everything po na concern about sa research as in community engagements po sa kadagatan as in sa katubigan, pigataon tang buwelo taon-taon sa programang iniyo na pigapod tang Barman 2025. Ayon. Ano po sir ang dara kaining impact sa satuya tabing water resources pag na-present diyan ang mga research and studies kan mga expert po sa pagdiripo na yan? Well, primero po re-realisar ka iniyo ang pangangaipo na anuman ang mga pag-aadal na ginigibo dapat naihiras. As in, nasa subject sa pag-scrutinize ka peers, as in kan scientific community, as in kang mga possible adapters kay niyo. Ning boylo ang mga
nga resulta kang pag-aadal na mag-penetrate duman sa adoption either sa local government units Opo. or community. Ayun, yun. Ikadua pa po Opo. is yung ano po ito, sa paagi kang oportunidad na nagtuturo par lamang maski saro ka beses saro Yes, ng mga yes. nagtatrabaho digdi nag-uulay-ulay kung ano ang mga areas of collaboration and engagement Opo. sa lado po kang mga institution involved digdi Mm. medyo maiwas po ang reception tungkol diyan na magturuwang. Opo. Sir, yan po ng mga ipipresent dyan, magagamit daw yan o vital ba siya para sa decision making ngaya? For example, pag-abot sa governance, LGUs, lalo na po sa mga coastal municipalities or maybe in the provinces tabi, na maging basihan kan sa indang decision making kung paano ma-preserve ang sa tuya tabing kadagatan o maasin iba pang katubigan? Iyo po, VP Henry, in fact, ang iba pong pag-aadal digdi, even ini-sponsor ng mga local government units. Ayun, very good. Magayon. Magayon. Coastal Resources Management ninda, mga plano. Opo. And iba po kakolaborate ang local government units na tarapos na po, nangaipuhan lang po ng gari local adoption. Yeah, ng mga correct. key Correct. areas Oo. through either legislation, Yes, kung may yes. tungkol man yan sa mga polisiya and or livelihood. Magayon po yan. Ano, kung kayo po na lang local adoptions, sabi nga ni Sir, uminagyan sa scientific na pag-aadal, haranihon ang sa katotohanan. Ano, pag inadaptan mga LGU ta. Iyo po, and this is region-wide po. Yeah, yeah. Gabos ng mga kapartner ta, academic institutions, BIFAR, mga NGO, Opo. magkakaigwa po ng oportunidad na mag-urlay-ulay lamang mas sarong base sa sarong taon sa Iyo lokal po. ng aldaw na aktibidades ning. Magayon yan. Opo. Di, sir, ano po yan? Asisay po mga attendees na expected po ngunya na aldaw hanggang sa aga? Yaon po ang mga partner ta sa mga state universities and colleges sa bilog na rehiyon. Kaibaan ta po ang mga higher education institution na privately owned na kapartner ta Permi. Opo. Yaon din po ang BIFAR Region 5, maabot yata si RD Aye, Piquinto. Tornilya. Oo. Yaon din po. Opo, Si Ari, Pio Quinto, Director Pio Quinto pala. Iyo po. Tapos maabot man po makasabi ko yata plenary talk ang NCR Regional Director kan BIFAR na sa Rupong Bicolana. Wow. And dakul pa po na pig-irinditaran. Pasiring pa rin po ko sa venue. Yeah. Pasiring lang muna sa Oo. Okay lang, sir. So, dakul po kita marirahay na pwedeng lalo pa na permi man po taon-taon araw kinigibom naputulang yata yung nagkaper ang taon because may mga constraints. Pero ginigimo po ang sa Bicol University being the prime mover of this na maibusol ini taon-taon para na sa objetong ito. Yeah. So, partner mi pala BF Henry Digdi ang Tabaco City local government. Partner mi din ang BIFAR, of course. Partner mi ang Oceana. Opo. At dakdakol pa pong mga ahensya na kay Ribami po digdi na nagtuturuan para nagpipiripon ang satuyang mga experts sa aquatic and marine science researches. Opo. Ini po pigante si Parme para sa pagbusol nuruno rin kan Blue Economy Development Direction kan satuyang nasyon na kusain po ang bill kay niyo napipending pa po sa BICAO. Yeah. Hindi po ma-implement ang Blue Economy, matatawan ng highlight ang mga industriya, mga aktibidades na nangyayari sa kadagatan o katubigan. Yeah. Opo. Say nga ni, sir, sa venue po kayo ni? Para sa kaaraman kan gabos? Digdi po sa Tabaco, sa Bicol University, Tabaco. Igwa pong piga po dyan na La Villa Hall, Primerong Gate, Pagkabutan Nindo, Paliko. Iyon na po yan. Tumbok po kayo ng venue. Ayun, very good. Sir Ronel, salamaton po and good luck po sa activity. Mamaya po si Jomar baka magduman para mag-cover po kan event din daw. Salamaton po marami. Sige po. You're welcome, Tabi. Salamat. Apo, thank you so much mga tugang. Dean Ronel Juneda, Bicol University Campus. Bicol University Tabaco Campus. May kinaraman dyan sa magayon na pagtiripo na yan. Mga research regarding aquatic, and other resources tabi para mahiling ang mga karahayan kaan. Bagitri pon sinda, maray na nagkakaigwa ki exchanges of ideas,
para po sa tuyang kapalibutan. National Bicol Aquatic Resources Management Conference. Wow. Good luck tabi dabi sa dekano kang Bicol University Tabaco Campus sa Sintay-Bapa na mga maratinder dyan sa pagtiripon na yan. Sabi ni si Raul, mahilig tabi sa kaping naging Master of Pindot, kapipilsi. Ngunyan man lang naal daw ini, napano daw? Di ko talaga aram. Kaya pang ko sigurong mag-relax. Sabi kang texter, dahil mo lang yung nakahuron sa tagapag-asa, iba ka na. Pero ang aldo naman, kaya di ko nakakahuron. Kaya ba po sa strike today, latest on, sandali lang Paring Mar, yun si Paring Mar. Pade, nagluwas si Pade. Ano pa rin so latest sa strike tabi sa national? Di ba 18 yon? So transport strike na pig-announce. Sa aga Sa aga, tama, sa aga. Alright. So announcement po kang piston tabi sa aga. So announcement po kang piston na magkakaigwaki. Ang term na ginamit ninda, nationwide transport strike. Paring Mar, ano tabi ang latest? Kumusta? Bakit nalilibong si Bato? May 21 ba ka? Yung man ang gadali. 18, transport strike yan. So 18, transport strike. Itong 21 yan, so trillion rally yung laban sa korupsyon. Trillion rally. Laban sa korupsyon. Oo. Yan, okay. So ang transport strike saga, ang ginamit kang pisto nationwide, di ba? Actually, sa Manila nga sa Manibela, nagpuna kasutma. Talaga? Oo. Sa Manibela. Pero yung piston, yun so nag-announce na nationwide. Pero so far as of now, dahil pagkitang nakukuha ang information from the transport sector sa Bicol kung masarabay sila. I see. Okay. Oyo. Okay pa de. Salamaton pa de ha. O yan ha. Sa Bicol, de po announcement. Kung kasabay digdi, so but na kayang grupo sa Bicol sa Albay, lalo na sa Albay wala nang grupo akong nakakauron regarding dyan sa transport organization na yan. Pero sabi kang pisto, nationwide da. Anyway, hilingon ta po sa aga, ang strike na yan kung igwa, kung may impact di po yan mga tugang sa tuyang probinsya. Sabi ni Brad Charlie, ako nga bro ma-advise sa imo, buwas-buwasan mo ang kaduratan. Nagsimbangan ako kan sa Domingo sa Naga, may pigtaram ako kay ina. Ganun niya ako, nakasuro-sobra. Okay. Ay, nako. May bareta digdi, Nagluwas mga tugang sa kwan, nagluwas tabi mga tugang sa bareta na ma-resign niya na aga, si Speaker Martin Romualdez. Ako sa iling ko, mas marin nang mag-resign. Di ba? Merry Christmas, tabi Lowens Barcena. Labatan ng Lowens ini. Atabunon pa. Pwede tabi makigreet Jeremy Leo family, Elizabeth Lee, Elgin Alonso family, welcome to Legazpi. Son-in-law ko si Jeremy. Salamato na maray. They are listening at the moment. Ay, kasubago pa ining 8:20. Sorry po. Okay po. Okay. Reading now. On air. Yan. Ano sa nakaan mga tirada? On air. Yan. Okay. Hi. Welcome to Legazpi. Tabi Jeremy Leo family. And Elizabeth Lee. Elgin Alonso family. Welcome to Legazpi. Mga son-in-law. Okay. From Mavic, Taboso, Makasait. Sa kuyang amiga. Sa muyang family friend mi ini. Family friend mi tabi ini. Si Mavic, Taboso, Makasait. Agom ni amigong Elmer. Yan. Ang si na agom ka ining aki ni Mavic. Naghapot ka nga niya. Matauto ko ng saro naman. Ipamidbid ko kuta na pagyari sa maaba ka. Ipamidbid ko kuta. Alright. Ulitin ko to. Welcome to Legazpi po. I think mga foreigner ini. Welcome to Legazpi, Jeremy, Leo, family.
Elizabeth Lee, Elgin Alonso, and family, welcome to Legazpi. Ha? Enjoy your stay in Legazpi, especially to Jeremy, the son-in-law of Mavic. Yan, ha? Enjoy your stay in Legazpi. And have a good day, everyone. Okay? Sige, mapaaram na ako. Talas 9 na. May mga lalakawon kami ni Busing Glenn. Kunyan tabing aldaw. O di, yun na. Yun na kita. Okay na kita. Patugtugan ta na kay pangrimate ta. Makuha na kita. Saga naman. Diyan hapon, kita magaroron. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Yan naman kung kita magaroron. Pero tabi, mapakamsur kayo kami ngunyan ni Busing Glenn. Baka makapuson ako tontod sa oras. May recorded po kaming ipapadangog sendo sa programa kong alas 3. Iyo. Yun, okay na kita na, oy. Jerome, may recorded pa ako mamayang alas 3. Tabaga kaya kapuson ako na sa oras, tabi. Pero kung makabutol akong alas 3, programahan ko, tabi, ha? Lagadi untang masyadong pasiring sa pili, kamsor, tagari. Kaya kaya matraffic ta, baka may parada ngun yan, Duman sa naga. Kaya, anyway, tabi, ayos lang, lulaway lang kita. Di sana masyadong magkakidit. Yo, okay na? O sige, salamaton po kasi nung pagantabay. So issue sa DPWH, mama, babalikan ta sa aga ito Babalikan ko sa aga ito ta. Pigpakuro kalma ko lang an sa kuyang sadiri ta. Ngani po mga tugang na ayos ang sa tuyang buhay, di ba? Ini po ang lalaking nawawala sa sarili. Si Premier, kay Paling Marito kaisipanan Kay Paling Marito, sa'yo mo kaisipan ito. Si Paling Marito, nang intriga si Paling Marito, sarong alda pa na malisya ang gawin niya. Alda pa na malisya. Hindi po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ang lalaking nawawala sa sarili. Salamat po. Goodbye. Marina aga. Mabuhay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na